Wait, paano ko ba ginagawa ito? O kaya naman ito. Well, I'm sure mag-enjoy kayo sa topic natin today dahil usapang green screen and chroma key po tayo with Nhooweil TV tutorial number 7. Hello! Magandang araw po sa lahat and welcome po ulit sa aking channel, Nhooweil TV. And for today's video po, tuturuan ko po kayo kung paano po yung lumulutang na subscribe button at yung effects na pinakita ko kanina. Well, ang sekreto po dyan ay ang green screen effect at yung chroma key. Ang green screen po ay widely used po mostly sa mga films, sa mga movies, at sa mga videos din po kung gusto niyo po ng specific object na maging effects ng inyong video or gusto niyo andun yung effects na yun sa inyong videos at chroma key. So mag-partner po itong dalawa. Kung gusto niyo ng subscribe button na green screen, yes, magpo-provide po ako na sa description po ng aking video. Click nyo lang doon at download nyo na rin para gamitin nyo sa mga videos nyo. Well, kung ready na kayo, download niyo na yung mga green screen na kailangan nyo at start na tayo ng ating tutorial for today. At ayan po, mag-start na po tayo ng ating tutorial. Click na natin yung center. Ayan, at this time, pipiliin ko yung landscape. Ayan, nandito na tayo sa loob ng app. Hanapin na natin at i-click na natin yung media para ma-insert na natin yung video na na-shoot natin kanina or yung ginawa nyong video. Ayan. So, ito na yung original video. Click natin play. So, ayan. Nag-acting ako na parang meron akong nakikita or ayun. So, ganyan lang yung sekreto. Stop natin. At ngayon, start na tayo mag-insert ng effects. So, play ulit natin. Ayan. So, stop tayo dyan. Tapos, click natin yung layer. Tapos, click natin yung media. Tapos, hanapin natin yung green screen na na-save nyo. Ayan. So, ito sinave ko na para mas madali. Ayan yung subscribe button na green screen. So, kung mapapansin nyo, ayan, green siya lahat. Tapos, meron siyang subscribe button, ganyan. So, ang gagawin natin ngayon ay gagamitan natin ng chroma key para matanggal yung green. Ayan. Slide lang natin dito. Ayan. Para mas maano natin yung sa baba. Kita. Click natin yung video sa baba. Ayan. Yung green screen. Tapos, click natin yung medyo may ano dito. Yung larawan ng babae. Ayan. Ito yung chroma key. Tapos, enable natin. Ayan. So, mag-automatic na yan siya na kung i-move ko. Ayan. Mag-automatic na yan siya na matanggal yung green. Nakikita nyo itong bilog na green dito na kwan. Yan yung kulay na tatanggalin niya. So, kayo na mag-explore kung sa susunod na mga videos nyo. Ayan, about that. So, ngayon, check natin. Ayan. So, play ulit natin. Ayan, dahil hindi pa yan na center doon sa tinuturo ko, i-move natin yan. Ayan. Dita natin ng konti. So, dapat dito. Ganyan. At i-move natin konti yung video. Ayan, long press. Tapos ganyan. Para mas matiming siya.
Play ulit natin. So dito, i-insert natin yung isang effects na ginawa ko kanina. Ayan. Balik tayo sa layer. Ito, click natin. Tapos media. Tapos hanapin mo yung sinave mong green screen effects. Ayan. So kunyari ito yung sinave. Ginamit ko. Ayan. So gagamitan ulit natin ng chroma key. Ayan, click natin yung babae na parang may shade dito. Ayan, box. Ayan, enable natin. Ayan, check lang. So play natin. So okay na tayo sa subscribe. Ayan, so yung effects niya ay hindi pa akma dun sa timing ng kamay. Yan, kung i-check natin. So dapat i-timing natin, i-move natin yung click na natin yung larawan niya. Ayan, tapos minimize lang natin konti. Ayan, tapos tapat natin sa kamay. Ayan, para siya, kung titingnan ay nakapatong o meron talaga akong kapangyarihan, ganyan. Ayan, so slide natin ng konti dito sa ayan, tapos long press lang natin yung sa baba ng video para i-move natin ng konti dito, adjust. Ayan, tapos play ulit natin. So, di ba? Timing na timing. So ang sekreto lang talaga dito ay yung pag-acting mo at yung timing ng paglagay ng green screen effects mo. Dahil no need na po ang animation kapag yung green screen mo ay gumagalaw. Meron na animated na siya or meron na siyang sound effects. Ayan. So, ayos na siya. Ganyan lang kadali maglagay ng green screen. So ayun, at hanggang doon lang yung tutorial natin for today. Maraming salamat. So ayun, alam niyo na kung paano gamitin yung green screen at chroma key. Well, kung manonood kayo ng mga movies, malalaman niyo talaga yan kung alin doon o saan doon yung ginamitan nila ng green screen. Mostly sa mga films talaga, mga movies. Ayan. So maraming salamat sa pagsama sa akin hanggang sa huli. I hope marami akong natulungan, marami kayong natutunan at nag-enjoy kayo sa tutorial natin ngayon. I hope samahan nyo pa rin ako sa mga next kong tutorial at please don't forget to like, share, and subscribe. Click nyo na din ang notification bell para po mas updated kayo sa mga videos, mga bagong uploads ko. Maraming salamat at see you again sa next vlog. Bye-bye!